Yo, what's up mga kauray, no? Sigaw-sigaw ka pa. Di po, ano pa ba gagawin natin, di ba? Hey, Police life tayo. Ano mga kasama ko? Baby Carl, Nanuhuling ko kayo lahat. Pulis ako. yun. Di tayo kami ngayon sa half court lang, half court. So, katapos lang din namin dumayo sa taas. Sapakin kaya kita. So, panalo kami sa taas. Ngayon tayo na naman sa half court. Kaya, let's go. Diyan lang kayo mga kauray. Right! Saan paliguan bigla to? Bilis, bilis! Mark Beats. Paano ba sa wanay? Lahat sasabay! Yo, what's up mga kauray, no? So, malapit na kami sa court. Kami naman, tamang lakad lang kami. So, yun, maganda yung panahon eh. Kaya tama-tama lang talaga masarap. A few inches later. Ayun mga kauray, no? So, dito na tayo sa court. And magsisimula na tayo. And magandang laban to kasi mga shooter yung kalaban namin dito. Let's go! Bilis, bilis! Mark Beats. Paano ba sa wanay? Lahat sasabay! Okay, kulang pa lang ako eh. Pagalitan kayo, minahadaan. Pagalitan ka tuloy, Tib eh. Utosan mo ako eh. Beng, beng. Langaw yung mga lamok nyo dito, Tibibi ah.
Patibayan ng bagayan. Ito nga, gano'n na bibi, namumula tayo inaw. Hoy, senyor. Wash na nga si Kuya nag-wash. Kuna na yung
Baby, may umusok daw dun sa malapit sa baby. Eh, pinabayo ko rin. Ano kaya yun? Ano pa itutulog nila? Mama, ditutulog. Sarap din ito. Kami naglalaro din. Nalimutan ko. Ilang tao. Ilang tayo. Ano ka? Dilim pala. Ano ba yan? Inaantok na nga. Palibasa, tulog kayo maghapon. May kasal ka dyan ah. Pagod.